Ayan, ang mga dog food. Kumuha ng 3 bags. 3 bags of dog food. Ayan, buhat. Mag-haul tayo ngayon para ipakita ko na naman sa inyo doon sa mga interested sa mga prices. Pricing ng mga commodities. Again, May 20! At mag-haul tayo. Galing tayong grocery and handyman and Watsons. Okay. Tapos mamaya, guys, andito ako, guys, oh. Okay. Hi! Welcome again to my channel. Let's do the haul. Doon sa mga nag-request, ito po ay para sa inyo. At ito ay mga normal, ordinaryo na commodities for daily use here at home. At para ito po, disclaimer lang po ha, nag-haul ako because there are a lot of requests para sa ganun ay matansya daw nila yung mga allowances for the family, kung magkano ipapadala nila na magkasya, at para matansya nila kung magkasya yung mga allotments or mga allowances na binibigay nila sa mga family. Okay? So, let's do this, guys. Mga simple commodities na binili namin today. Yung mga pangangailangan lang naman na kulang sa kitchen, mga ganun, mga ingredients. At para ano? Ayan. Bili ko ng electric fan? Okay. Yung gunting. Okay, buksan natin. Init, guys. Init ang panahon kahit na mahapon na. May 6 o'clock na ba? 6 o'clock na lagi yan. Ha? 6 o'clock na. Ang resibo dito, ito yun, ano? I-slow motion ko na lang kung mamaya matapos yung i-haul. Okay? Ilan? Ano? 548. 548. Okay. So, here. Yung may mga prices na nakadikit ay mabasa ko. Pero kung yung wala, hayaan nyo na dahil slow motion ko naman yung resibo. So, tang powder, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 na tang sachet. Tang powder kasi hindi tayo regular na nakapunta. Lalo ngayon mainit, guys. Naghahanap kaming lahat ng malamig na mainom. Kaya bumili ako niyan. Tapos yung almusal natin na pang toast na yung malaking sliced bread. Yung large. Okay? Ayan. Tapos, aside from the orange, I have here the Nestea, yung iced tea na lemon blend. Ayan. Tapos, meron akong spring onions. Siyempre, kailangan natin sa pagluluto. Spring onions yan. Merong toge. Ito po yun. Uy, may price pala. Pa dito, may price ah. Okay, unit price of this. Dalian ko lang po para madali. 125 per kilo. Ito yung spring onions. At ito naman toge ay 105 per kilo para sa lumpia na gulay. Spring rolls. Tapos ito, square hams. Wala siyang cut price. Ito po ay yung singles na para sa sandwich natin sa toast in the morning or for snack. And then, ano ba ito? Oh, ito yung detergents para sa paglilinis po, 1 liter, Domex, wala siyang price. Kaya mamaya makita niyo sa resibo. Ayan. Tapos, yung binibili ko po na detergents for washing machine, for my decolor, for colored clothes, and for the plain white or white clothes. Ayan. Tapos, ayan, tapos ngayon. And then, dilata, bumili ako ng dalawa, 1, 2, 3, 4. 4 na yung malalaki na corned beef. Ito, kailangan namin sa umaga because umaga is very important para sa amin ang pagluluto ng breakfast. At yung beans for our vegetable, pag halimbawa maubusan ako sa refrigerator ng vegetable namin, meron akong dilata, meron akong white and the red kidney beans, or magluto ka ng Mexican, yung manghang, spicy like that. Tapos meron din pang salad ba kaya o pang pizza or ano itong mushroom and the whole corn. Wala siyang price, so mamaya nakita nyo. Tapos ito naman, may lipovitan na 4. Yung pampalakas ng lakay ko. Ay, dalawa. Kasi kaming dalawa. Ininom yan.
Apat lang naman. And then, dalawang Monster. Oh my God. Monster, hindi ko pa yata lalasaan tong Monster, Papa. Pero yung ininom namin kanina sa daan, yung Hell ba? Or Hello ang pangalan nun. Ang sarap ng lasa. Yun sana dinamihan mo. Sarap. First time ko makatikim nun, white na Hell, anak ko. Ang sarap. Tapos ito, sparkling na pineapple. Konti lang naman ang flavor na pineapple. May sweetener, pero konti lang. And then, syempre, para sa pizza, meron pa naman, pero follow-up para, kasi nagamit ko gabi yung isa, yung kung bakante yung stock, yung pantry ko, and then, ito, may kasama to, 12 pieces ang lemon na kinuha ko. 12 pieces yon. And then, buksan ko pa uli ito, para mabakante dito. Dalian ko lang guys, dahil gabi na, para tayo makapagpahinga ng maaga. Okay. Bumili pa uli ako nito, pero meron pa itong 4 para sa ating, okay, tulungan mo. Ay, salamat. Like that. Okay. Apple, wala siyang top price, wala po. Mamaya sa resibo, makikita nyo. And then, of course, yung araw-araw na pangangailangan natin sa umaga at sa gabi, yung fresh milk. Napakagastos namin sa ganito, guys. Milk. And then, mga fruit juices. Yung karaniwan na consumption ng isang pamilya, ito na po yun. Lalo ngayon na mainit, kailangan natin ng liquid sa katawan dahil ma-dehydrate pag di tayo nag-inom. So, milk, oranges, like that. Naubos na yung kape namin. Kumuha ako ng Nescafe Classic this time. Ito. Tapos, bumili ako ng, wow! Ang gaganda ng sandok na ito, kaya kumuha ako. Ang dami ko ng sandok, guys. Ito is 79 pesos ang hilig mag-collection, no? And then, 139 ito. Yes! Meron na naman ako para sa kitchen. Tira. And then, ang kanilang patatas, guys, sa BQ Mall Supermarket. Sa BQ Mall Supermarket po ito, ha, ay ang unit price. So, meaning, pag sinabi kong unit price is ang per kilo na price. So, 120 pesos ang per kilo nito. So, itong 3 pirasong ito ay 36.48. Depende sa timbang. 32.40. At saka 40, 32. Then, 34.22. Ayan. And then, tanggalin mo ito. Ayan. And then, bumili rin akong pambalot, syempre, para sa ulian natin. Hindi ako nakabili ng saging. Yun lang ang hindi ko nabili. Hindi ko yata naisulat kasi. Nagsulat kasi ako kanina bago pumunta doon. Madalian. So, ito yung lemon. Bumili ako ng 1 dozen. Matakaw tayo sa mainom. Alangan namang lagi na lang yung powder. Kaya gusto ko fresh naman, no? Tapos lagyan natin ng pipino or anything. Tapos, ang ganda nitong aking bowl. Para sa gulay, panghugas, pangbabad, panglagayan, pagluluto. Maganda yan. Dahil lata. Made of steel. And then, ano naman ito? Ay, wala ito ang resibo. So, hindi muna yan. Ito muna lahat sa supermarket ng BQ Mall. Isahin natin. Para yung resibo ay ano. Tapos may isang 7-Up na ito. Maganda kasi yan. Pag may Sprite or 7-Up kang stock or pineapple juice, pwede mo pang palambot ng karne anytime na kailangan mo. Okay? Tapos, ito naman, pang-almusal, ang importante natin, kaya laging may stock na ito. Wow! Buti na lang! Alam nyo kasi kanina, pumunta siya sa midsection, nauna siyang pumasok, guys. Nauna siyang pumasok, kasi nga, yun nga, bawal nga ang dalawa. Kaya, yun. Siya lang, pumasok. Kaya hindi ko alam kung ano itong mga binili niya dito. Kaya ito, na-surprise ako may bangus kasi nasa mind ko, bangus pala. Gusto kong magsabaw ng bangus. At least, bumili siya kahit hindi ko nailista. This is 175 pesos per kilo pero malalaki. 175 per kilo. So, 261.45 pesos. Ayan. Ang lalaki, 2 piraso guys. Ang lalaki ha. And then, ito ay chicken. Bumili siya ng backbone ng chicken kasi ito pwedeng para sa amin and then pwede rin sa aso pag kailangan. Kasi
pinagsasaing ko rin sila ng kanin kasi minsan nagsasawa sa dog food. Kaya ito, tapos ang price ito is 75 pesos per kilo, at least ito mura-mura. So, 198.15 itong isang balot. Ang bigat ko, 75 pesos ang per kilo. Ayan. Tapos ito naman ay yung liempo. Ito ay pork belly. At ang unit price is 250 pesos ang per kilo, ang pork belly. Maganda ang karne. Maganda, magaling yung pumili ang lakay ko. Magandang gawing humba o adobo. Ribs. Ito yung ribs, yung favorite ng family talaga. Mahilig kami sa ribs. Lalo pag inihaw, naku, nakita nyo naman sa mukbang namin. So ito ay 260 ang per kilo. So this weighs 2.184 kilo. So 567 mahigit. Kaya sa freezer na. Sa freezer, and then ito mulmol. Take note guys, mulmol na isda. You know mulmol? Itong, anong tawag dito sa English na? Alam, parrot fish. Parrot fish. Masarap ito sa inihaw dahil silky ang kanyang flesh. But the price is 230 pesos per kilo na guys. Tandaan nyo yung times na 60 pesos lang ang kilo. Biro mo yan, 230 pesos na ang per kilo. Ma-change na talaga ang times, these times of, yan. Nagbago na. Maraming nagbago. Ito pa, pati. So, ngayon, yun yung supermarket ng BQ. Ngayon ay slow motion ko yung resibo para maumpisan ko na naman ito. Okay? Kasi iba-iba eh. Okay. Nahulog kasi. Wait ha. Ayan. Picture mo. Yung automatic mo. Ano ba? Set mo na picture. Matcha, picture? Oh, Galing. video. Pindutin mo. Video. Video naman, naka-record naman Kamay mo. Okay, anyway guys, nandito yung Resibo nandito. nandito resibo nito. Galing ito sa Altashita, sa in front of BQ Mall. Kasi yun nga, yung 100 pesos dapat i-consume. Kaya dumaan din siya doon para sa drinks. Okay? So, ang nabili niya is this. Ito, yung ganito, yung Smirnoff, anong tawag? Vodka Mule. Yan. Ito guys, ang binili. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then 1 ice cream. Itong extra creamy na almond brownie fudge ng Nestle. Ayan. At ang content nito is ilan? Rocky Road. Hindi, anong ilang ml? 1/2 gallon. 1/2 gallon? 1 gallon. I don't know. Ayan. Pero nasaan ba yung... Hindi. Tama dyan dyan. Tama na. Ano ba? 1/2 gallon ba? 1 gallon yan, 1 liter, 1/2 gallon. 1 quart, 1 pint. So, ito yung resibo. Guys, i-close up ko, ha? Ito yun, oh. Ito yun. At ang 1.3 liter daw. 1 litro may higit. Nestle is 257.25 yung ice cream. Tapos yung 6 bottles ng Mule ay 231 pesos. 38.50 ang isa. Tapos yung Hell na, yung ininom namin na sabi ko na masarap is 34.70. Nainom na namin ito, yung white na Hello. Hell ba yun o Hello? Ito yun. Binili niya sa Altashita. Yan. Okay? So, nasabi ko ha. Hindi ako nagkulang. Ay, meron pa. Meron pa dito. Ay, meron pa dito ha. Nandun sa resibong una,
Ito pala, di ko pala na-open guys. Kasi sineperate. Yung gasol pati, ano mo siya? Yung gasol is 800 plus. Kasi ito yung sedano, 850. ang celery 150 per kilo. Ito guys, masarap ito. Kahit ito lang natapin mo, snack mo, ano. Masarap yan. Tapos yung kangkong, ang unit price ng kangkong, 11 pesos ito guys. Yung isang bundle. 11 pesos, then 11 pesos. Yan. Bes na yung Okay? budka nila. 11. Parang And then, ito naman, ay na-separate dun sa tindahan ng liquors, mga winery. Ito yung chips, yung Lay's cheddar sour. And sa cheddar and sour cream, dalawang ganitong binili ko. Hindi ko alam ang price, pero meron siyang resibo. Tapos, yung wine, ito yung Don Garcia. Ito yung 1 liter ng Don Garcia red wine. And then the Carlo Rossi na California red. Ayan. So, ang price ay ito. Ayan. So, complete yan. Complete report po sa inyo. Ayan. Sa mga nag-request para malaman, no? Okay. Nagawa ko na po yung request nyo. Thank you so much po. Sana naman ay na-enjoy nyo pag hahal kong ito at sana ay nagsilbing guide nyo para sa mga budget nyo pohon pagka kayo ay nakauwi dito sa Pilipinas. At magpaalam na ako guys kasi gabi na, marami pa akong gagawin, magluluto, mag-asikaso, bla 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 bla. Okay. Ay, thank you so much. At nako, talaga namang pawis na pawis ako. Thank you so much guys. Okay. See you again next time. God bless. Keep safe. Stay safe ha. Okay. Take care. God bless. Love you guys. Ito yung resibo ng ano. Ito po yung resibo ng dog food. Kung sino yung may mga aso dyan. Ang isang sack po ng dog food is magkano po? Magkano? Sa hamburger, Ano yan? 3,000 kami yung may higit. Kaya nga, ilang tatlong sacks yun, di ba? Sako. Ano ba ito? Lalo namang humangin. Ayan po, oh. Ang hirap naman. Ito po yung sa handyman. 3,285, tatlong bags of dog food. Ayan po. Yan na po yun. Ayan po, oh. Asan dyan ang unit price? Di ko makita lagi. Magkano ang isang sack? Wala ka laging naka-specify. Wala. Wala ba? Wala lagi? Oh? Divide mo na lang kasi tatlo. Ayun mo 3,285 ang tatlong bags. So, divided by 3, hindi nila in-specify. Okay, hindi tips eh. And then this one, dyan sa Jollibee, ayan, hindi ko naitabi yung resibo. Okay, anyway, nakain na. Okay.